Crazy McGrady. Masyadong makulay, no? Fire Red, James Harden, Mashburn, mga candy sa ilalim. Merong Monster Truck ang mga sapatos. Ito na po yun. Ito yung Defender ng Balenciaga. Everyday bagong city, yeah. Di na broke cause we made it. Arrival na naman po tayo. So, karamihan po dito mga running shoes, more on performance kesa sa yung panlabas na anyo. Meron din tayong mangilan-ngilan ng mga basketball shoes. Tapos yung mga pamorma. Gaya ng mga ganitong AF1, may SB tayong ganyan, may mga EQT na ganito. Dami nating Adidas. Ganda sana ng ilalim nitong Adidas na to. May kailangan lang dikitan. Meron din Caterpillar na ganyan. Columbia. Ayun. Crazy McGrady pala yan. Crazy McGrady. 650 lang yan. Mas marami tayong Kyrie. Kaso hindi kagandahan ng kondisyon. Nature of ukay. Hindi talaga maiiwasan yung mga konting heel drag sa toe drag. Pero since ukay source tayo, nag-a-adjust din po yung presyo namin. Kahit may mga issue na po yung mga sapatos, nag-a-adjust po yung presyo namin dyan. Ganitong Adidas na to, masyadong makulay, no? Pero running shoes yan. Pantan to, hindi lang pang ano, parang casual shoes to, no? Kami nating Skechers, mga ganyan. Yung maganda po yung kondisyon. Yan. Yung pinakamahal ngayon, Jordan 4 Fire Red. Pinaka-classic retro po yan na Jordan 4. Kompleto po yung bintana niya. Kompleto din yung dila niya sa likod. Size 11. Malaki po yan. Bihira ang size 11. Kaya gusto nyo po ng magandang klase at magandang kondisyon na size 11 na pamorma. Ito na po yun. Jordan 4. Meron ding James Harden, Travis Scott na pambata. Yan yung mga running shoes po. Nandito po sa baba. Yung mga normal lang na kondisyon. May fila tayo. Yung Under Armour. Ito pala fila. Napakaganda ng fila na to. Mashburn. Meron din tayong Yonex na medyo may leather feeling na sa unahan. Pero okay na okay po yung ilalim niyan. Non-marking. Kaya ang daming may gusto ng Yonex. Yun, Joyride na naman. Yung mga candy sa ilalim na ganyan. Joyride lang po yung ganyan na sapatos from Nike. May mga iba-ibang kulay din yan. Nagkataon ito pong nandito sa atin ngayon, black and white lang. High cut na AF1. May high cut din dyan. Most of all, ito po yung pinaka, I think, highlight na ating new arrivals. Alam ko, hindi marami magkakaroon ng interest dito kasi napaka-impractical niyang suotin. Pero flex ko ng mabuti kasi kakaiba siya eh. Kung merong Monster Truck ang mga sapatos, ito na po yun. Ito yung Defender ng Balenciaga. Inspired po yan ng gulong ng mga pang off-road na motor sa sasakyan. Kaya makikita nyo sa ilalim, dami niyang spike and napakabigat po niya kung hahawakan mo siya sa personal. Ang ilalim niya, grabe, kahit ilang taon siguro mong gamitin to, ang hirap niyang pudpudin. Napakakapal. Pwede po yan panlalaki, pwede ring pambabae kung gusto mo, pero ang hirap nito suotin, napakabigat po nito sa paa. Huwag nyo tong gamitin pang araw-araw, talagang pang runway lang to, pang fashion week. Balenciaga number 40. Ito yung pinakamagandang kondisyon na Nike ditong running shoes. Ito, patulan nyo to bukas, napakaganda po nito. Nandito lang yan sa gilid, tandaan nyo na. Ito rin, kakaiba rin po yan. Ito yung NMD51 Edition 1. Grabe yung marking ng Adidas yan sa ilalim. Uy, ano yan? Yan 20 pesos ha. 20 pesos daw sa akin ni Max. So ito po yung mga old stock natin. Punong-puno na naman. May tempo pa dyan. Mga Yeezy natin nandito pa rin. Mga basketball shoes. Nandito pa rin yung Paul George na umiilaw. Ayaw nyo nito. So yan. Dito sa old stock. Kung dito po kayo makakabili, bigyan namin kayo ng dissenting discount. Pero dito po sa new arrival, talagang tapat po ang presyo natin dito. So yun, hanggang dito na lang po. Bukas abangan nyo po yung announcement namin kung kailan kami magla-live at ang anong oras. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang. Everyday bagong city, yeah. Di na broke cause we made it.